Hi guys! Welcome back for another video. And for today's video, ang gagawin natin ay #KayeIsCooking. And for today's #KayeIsCooking, ang lulutuin natin ay pork igado. And itong pork igado is lutong Ilokano ulit siya. So, without further ado, tara na sa kitchen ko at lutuin na natin. Ating ingredients ay pork menudo cut, garlic, liver spread, red bell pepper, green peas, salt, soy sauce, water, black pepper powder, and onion. Sa mainit na pan, naglagay na ako ng oil. Ang ginamit ko na oil dito ay used oil. Ilagay ang ating garlic. Pag golden brown na ito, pwede na natin ilagay ang ating onion. Next is, ilagay na natin ang ating pork menudo cut. Takpan natin ito hanggang sa magtubig at lumambot ang ating karne. Since kulang ito sa tubig, naglagay ako ng additional na tubig at nilagay ko na ang soy sauce para maglasa na ito sa ating karne. Naglagay din ako ng black pepper powder. Takpan ito hanggang sa lumambot ang karne. Pag malambot na ang karne, pwede na natin ilagay ang ating green peas. Tandaan guys, kailangan din natin palambutin ang green peas dahil medyo matigas ito. Lagyan din natin ng laurel leaves. Pangdagdag lang sa bango nito. Tandaan, huwag kakalimutan tanggalin ang sandok sa kawali dahil umiinit ito lalo kung bakal. Ngayon, mahirap hawakan, 'di ba? Haluin lang natin, guys, at takpan hanggang sa lumambot ang karne. Pag malambot na ang karne, pwede na nating ilagay ang ating red bell pepper. Next is ang ating liver spread. Kung makikita nyo, malabnaw na dito ang ating liver spread kasi hinaluan ko na ito ng hot water para mas madali itong mag-dissolve. Kasi pag diniretso natin ang liver spread sa ating niluluto, may hirapan tayong tunawin ito at baka magbuo-buo pa. Siyempre guys, hindi mawawala sa pagluluto ang pagtikim nito. So titikman natin ito at i-adjust natin sa ating panlasa. Pwede nating dagdagan ng asin at kung ano-ano pang pangpaalat. Saka natin ito lalagyan ng suka para bumalanse ito. Nakakatulong din guys ang suka
para hindi agad mapanis ang ating ulam. Ang igado ay madaling mapanis dahil ito ay may liver spread. Hintayin lang natin itong kumulo at mabawasan ng konting sabaw dahil ang igado ng Ilokano is tuyo. Pero this time, ang gagawin ko medyo masarsa kasi hilig ng mga kapatid ko maglagay ng sarsa o sabaw sa kanilang kanin. Oo nga pala guys, gumamit tayo ng liver spread kasi hindi tayo gumamit ng talagang liver. Ang igado ng Ilokano ay talagang may liver o atay ng baboy. Since hindi ako mahilig sa atay, hindi ko nilagyan ito ng atay. Ginamitan ko ito ng liver spread. At okay na ang ating igado. Guys, i-follow nyo pala kami sa aming Instagram at madelinek01 and at delizo.j. Follow nyo na rin at i-like ang aming Facebook pages, Kaye Delizo, JKMD One Stop Shop, at JKMD Gaming. Links on the description box. At ito na ang ating pork igado. Kung nagustuhan niya guys ang ating video, huwag niyong kalimutan i-like at mag-subscribe na rin kayo sa aming channel. Salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Paalam!